Hello po, good morning guys. Itong motorkada Ibo, pull out po namin ito. Pull out muna ito. Hindi ko lang alam kung tapos na yung kontrata nito. Kaya yan siya. Dito ako ngayon sa may gasolinahan. Pizza Balintawak. Pupulat lang kami ng motorkada. Tarpaulin. May tarpaulin namin. Ayos, mas pulat namin. Ayan siya, pupulat namin siya. Si Ibo Motorkada. Ayan, pupulat namin siya. Good morning guys. Pizza Balintawak po. Ayan guys, Pizza Balintawak Bridge. Pupulat namin itong motorkada. Ito na kami sa site. Motorkada. Good morning po sa lahat-lahat dito sa mga taga Pizza Balintawak. Morning. Pupulat lang namin ito. Motorkada yan. Motorkada. Good morning. Okay guys, yan ang ito yung motorkada yan. Pull out namin ito. Pull out. Siyempre, pati yung background. Ito, background to background. Background ng motorkada. Liligpit din namin ito. Tiklop lang namin. Tiklop. Yung background na ito. Yan. Bakit tayo sa pangalawang layer? Opya! Okay guys, dito na tayo sa taas mga kaibigan. Dito na tayo sa taas. Okay. Kalawag na yung alambre. Kaya tayo sa taas. Dito lang. Tanggal kami ng alambre guys. Tapos yung pinalawang na ito, kailangan pumikit para yung ano ng kalawang hindi makaano sa mata. Okay guys, ito di sa atas. Suong na ako. Ayan, dito tayo sa taas. Okay, welcome back to my YouTube channel.
Midway nila Valparaiso. Update lang po tayo. Lakad! Oh! 1,000 like! Lakad! Oh, 1,000 like! Lakad! Hilahin natin. Kurtina. Okay. Lipat lang ako. Lipat lang tayo mga kaibigan. Okay. Kukurtina lang namin itong guys, yung mga itong luna. Naka-ready na? Itong luna na motor kada. Yan. Okay. Kasi pupulot namin ito. Kukurtina namin. Yan. Yan siya mga kababayan. Oh, shout out sa Marvin Lusada. Shout out kay Motoronda. Motoronda, pull out muna namin ha. Pull out muna namin. Motor kada, hindi motoronda. May Motoronda to eh. Motoronda rin. Motoronda na rin. Akin na. Dali lang. Dali nga, dali. Pabigat. Madaan. Oh, lakad. Oh, 1 million like. Okay, oh. Pila dyan, Ben? Pila! Yeah, ganito guys ang aming trabaho sa billboard na to. Para di kaming nag-scout ranger nito, mga kababayan. Sabi na about lubid, Ben. Shit. Lipat natin ito na space, no? Maligo na dito ang Lipat pa tayo. Lipat tayo sa kabila. Okay. Lipat tayo. Kasi lipat natin yung space. Yan. Lipat po space. Tanggal to ng alam din yung kabayan. Itong buhay namin, mga kabayan, buhay billboard, yung trabaho. Daming tubig sa baba. Laglag sa aspis. Daming tubig. Kalawang ni alam rin sa space master, no? Pa master. Daming tubig.
Lilipat lang namin yung fish guys. Ayan. Tapos muna tayo dito sa malalaki. Sira-sira na pala to. Eh, Sige. iabot ko ha. Oh. Yan ito mga guys, tinatali namin kasi hindi pa rin ang hangin to. Yeah. Ganito, ginagawa namin. Hindi Sobra- na to. Dito abot, panjirap lang sa baba. Kasi naka-pull out kasi yung motor Honda, motor kada. Yeah. Tiniklop na namin tong background. Kaya ganun siya, ganun. Okay. Yeah, ganito ang tali namin. Ito mga buhay namin sa billboard. Hindi ko na mayakap. Bakit di ko na mayakap? Iniwan na ba ako sa ire? Di ko na mayakap si Luna. Yung tarpaulin pala. Kala nyo, ano no? Ano na yung sinasabi kong hindi mayakap? Yung Luna. Parang siya guys, guys. Tapos tayo kami siya. Para siya. Yan guys, binababa na namin yung motor kada. Binababa na siya. Tapos meron pa kaming fish kakabit sa taas. Yan na siya sa baba. Yan. Okay, maka tayo guys. Tulong tayo sa fish. Yan, nakatali na yung background. Yan ang fish kakabit namin. Catfish. Tali namin at fish.
Okay, uwi na. Baba na kami dun sa kabila. Doon pala sa ulo. Tupi natin to, no? Oo, kayo sa uli natin yan. Tanggalan pala pati alambri. Okay, baba na kami guys. Ayos namin pagtupi yung kay motor kada. Yung tarpaulin. Sasauli namin doon sa planta nila. Doon sa Ibo helmet. Ito mga guys, ganito. Habang gumawa ka sa hagdan, kailangan yung mga kamay mo matigas, malakas kumapit, para safe habang bumababa ka ng mga ganito. Dala-dala mo yung lahat ng lakas mo sa katawan mo. Ay kung mahina yung mga kamay mo, di ka pwede sa ganitong mga akyatan na parang scout ranger. Okay guys, bababa na kami. Sa baba sa may isa. Ito namin ito dito sa itong motor kada. Motor Honda. Boy, pala mo! Guard. Okay guys, mga kaibigan, dito na kami, tutupilan namin si motor kada. Yun at space ka siya sa taas. Ay, ito kami sa isa balik lang. Tatanggal kami ng alambre. Regard. Sa lahat, good morning. Tanggal din ng alambre papunta bago namin tutupi ng kabayan. Okay. Yan si Idol. Ayan si Idol. Tanggal lang, lubid. Tanggal namin ng lubid. Alay ba yan? Yan o. Barkada! Bye-bye! Pull out ka muna, pull out.
Ulat mo na, idol. Ganun pala. Tupi-tupi lang. Papalabot ba? Papagaan ka lang. Papagaan.